Oh. Hello, hello. Baby. Hello. Do you want to get pet? Want to get pet? Sila. Oh. Ayo. Oh. Parrot paradise. Let's go here. It's like a cat. Cannot go there. Blue macaw. The illegal pet trade. The world of parrots. Hello. Hi. Hello. Hi. Are you the talking one? Yes. Are you the talking bird? So you're not. So green cheek Amazon, yellow shouldered Amazon, blue throat, another one here, blue parrot paradise. This area is new to me. I'm staying in this introduction too. Laki niya. It's so cute here. Daming lang. I like to pat. Oh, it's so cute. I like to pat. Daisy. Smart. Smart. It's so cute. Ito, Jack. How do you get?
want to get pet. 잉우. Oh. 아, hello. hello. Do you want to get pet? Want to get pet? Sila. Oh. 아유. Hi. 미안, 진짜 이랬어. Oo. Ganda ka ng color niya, no? Wow. Nice color, ha? Yeah. Ah. Crested Cockatoo. White Cockatoo. Ano pala siya? Salmon-crested Cockatoo. Paano to get that? This bird want to get that. Dapat. Sayang. Sayang. Sila. Oh, so cute. So cute. Ang cute naman itong ano na to. Once a pat-pat. Oh, cool. Cool. It's really so cute. Ano to pa? Oh, pa. Wow. Nakakaaliw talaga tong ibon na to. Ay, nako. Here. Ito banda. No, you want to buy. Kakatanggal talaga ng stress tong mga ibon. As in. There you go. Yung yellow crested cockatoo. Hello. Hi. Ah, blue pala, blue. Hi. Yeah. Oh. Cute nila, no? Ang mamahal kaya itong mga ibon na to, yatay. Parrot ni Mikey Bustos. Yung gray parrot. Yan siya, talking parrot. Yan sila yung mga talking parrot. Ganda. Super. Ganda ng mga parrot dito. Hi. Hi. Here at the place of the pelicans. Ang dami na. Ang daming pelicans. Pelicans. 50 years of flying high. Jurong Bird Park memories with us. Okay guys, ayan o. 50 years na pala sila dito. Lilipat na sila sa Manday. Siya. Dandaan tayo doon sa ano. Dito banda makikita yung pelicans. Pwedeng maupo dito guys. Tambay muna, tambay mo. Ay, pagod. Ako po rin ah. Ha? Ala, ang dami nila, bay. Alin ba? Let's go there. Kanini, kamagalan ng Oh.
Oh, kumagana. Oh, flamingo nga yun, yung puti. May pink naman. Kaya. Let's go! Ay, alam ko na kung ano yon. Yung anuhan yun ng tubig eh. Yung labasan ng tubig. Dito yung mga puting flamingo. Kasi may mga pink. Yung pink nandun sa entrance banda. Ito yung puti na flamingo. Yun siya. Nice. Punta ako dito, picture ka pink, picture nga ako, di ko naman ma-enjoy. Kaya yung isa, Bilis. tita ako, bilis, segundo lang. Kikirig-kirig mo rin kung ano eh. Flamingo is greater flamingo. Flamingo. Yung pink flamingo nandoon. At ang ganda niya tingnan. Si pink. Upo tayo dito, hintayin natin si Bajuju. Ay, 属于那种品种来的。Nagtuhak-tuhak. Tuhak pa more, sige. Ay, iba yung beak nila. Iba nga. Parang ano pala Ano yung yung BB. beak? Ano yung beak nila ba pag ganun? Kaya. Parang pa Ganun naman eh. Ganun naman yata yung ano ng flamingo yata. Ay, ganun ba yan? Oo. Hindi ko nakita. Tingnan mo doon sa mamaya sa malapita, yung pink talaga. Hmm. May iguana ba eh? Medyo ka, pare. Medyo ka. Pare, basta. May malaking iguana doon. Oh. Wow, haba ng red blue. Wow. Nice. Kung ikaw ay mag... Parang kinulaya, no? Kaya ang akala mo may pagtuloy. Gi-sprayan lang ba? Ano ginagawa nila dyan? Pati paa nila, pink talaga. Ang ganda nila tingnan. Sabi ng isa, ayaw ko muna dyan. Dito balik ako. Babalik ako guys, babalik ako. Doon ka muna. Sumuka. So yun guys, I hope you like my video, especially the last video a few years ago here. Yeah, thank you so much for watching my last video. Go to my channel. So this is the new, this is my new video guys. Of this Jurong Bird Park. Lilipat na sila. Ayan, dito pala tayo. Pasok tayo dito. Pasok tayo dito sa may souvenir center. Wow.
Kung hindi dito alaga ko, kinuha yun eh. Kunin na. Oh, ang cute. Ganda ng kaya nga. Tropical. Nice. Nice. Water. Nice shirt. Ha?